Sumapit na naman ang araw na pinakahihintay, di lamang ng mga mag-aaral kung hindi ng kanilang mga magulang. Isang napakahalagang araw o yugto na lubos na minimithi at pinakaaasam-asam, ang pagtatapos. Mahigit 1 taon na ang nakararaan nang ang buong mundo ay magimbal sa isang pandemya na ating nararanasan magpahanggang sa ngayon. Napakaraming kaganapan ang lubhang nagkaroon ng napakalaking epekto sa lahat ng aspeto ng ating mga buhay. Subalit patuloy pa rin ang ating pakikibaka at pagbangon upang malagpasan ang lahat ng ito. Ang kagawaran ng edukasyon ay hindi nagpatinag sa nasabing pandemya, bagkus ay lalong pinaigting ang pagnanais na ipagpatuloy ang edukasyon. Bagamat marami ang nag-aalinlangan o ang may agam-agam kung dapat nga bang magpatuloy ang edukasyon o hindi. Sinika pa rin ang kagawaran na isulong ito sa kabila ng mga balakid na kinahaharap at naitawid natin at napagtagumpayan ito. Sa puntong ito, marami tayong natutunan at napagtanto. Una, mahalaga ang edukasyon. Ikalawa, mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga guro sa ikatututo ng mga bata. Ikatlo, ang mga magulang ay nagkaroon ng malaking gampanin sa paggabay at pagtuturo sa kanilang mga anak at handang magsakripisyo upang sila ay matuto. At ang huli, ang pagtutulungan ng mga magulang at ng mga guro ay lubhang mahalaga sa panahong ito. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang ika-60 taunang pagtatapos ng ating paaralang elementaryang Agustin, Abadilla na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ako po si Ginoong Aldrin Eron E. Beltran, ang inyong tagapanguna sa araw na ito. Sa pagsisimula po ng ating programa, ang lahat po ay inaanyayahang tumayo bilang paggalang sa pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas. Susundan ito ng pagbigkas ng panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas na pangungunahan ni Alizon Jewel Vargas, Batang May Karangalan, na susundan ng pag-awit ng himno ng Cavite at himno ng Rosario. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, helas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y bumay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulang awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iindig, ang bituin at araw niya kailan ang may magdidinig. Luman ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Itaas natin ang ating kanang kamay at sabay-sabay natin bigkasin ang panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasalisag, na may dangal, katagungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayan ng makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Sayang mo
Ihayag natin ang ating pagsamba at pagpupuri sa ating dakilang lumikha at makapangyarihang Diyos sa pamamagitan ng isang awit panalangin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanluran, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat, alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman.
Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay, ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay, ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay, ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Maaari na pong magsiupo ang lahat. Upang formal na simula ng ating palatuntunan, ay atin pong pakinggan ang mensahe ng pagbati ng ina ng paaralang elementaryang Agustin Abadilla, ang ating punong guro, Ginang Maria Nonita S. Alarca. Sa ating mga pinagpipitaganang namumuno sa kagawaran ng edukasyon sa lalawigan ng Cavite, Dr. Romel Bautista, ang tagapamanihala ng mga paaralan. Sa mga katulong na tagapamanihala, Dr. Galileo Go at Dr. Randy Consalan, Chief Elpidia Bergado ng CID at Chief Diana Topacio ng SGOD, Dr. Emily Quintos bilang inang tagamasid ng Distrito ng Rosario, sa mga magigilas na tagamasid pampurok sa Munisipalidad ng Rosario, Dr. Joel Peregrino at Dr. Edgardo Aquino, sa ever-supportive na LGU sa pangunguna ng ating punong bayan, Mayor Volte Rica Frente. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Ngayon ding pagbati ang aking ipinaabot sa mga kapwa ko guro, magulang, manunood, at higit sa lahat sa mga bida sa hapong ito, ang mga batang magsisipagtapos sa ika-6 na baitang. Magandang araw po sa inyo. Sana ay nasa mabuting kalusugan at kalagayan po ang bawat isa sa atin. Akin pong ipinaabot sa inyo ang isang maligayang araw ng pagtatapos. Sa ikalawang pagkakataon ay ating ginanap ang virtual na seremonya ng pagtatapos, bunsod ng kinakaharap nating pandemya. Gayunpaman, ako ay natutuwa sapagkat di ito naging hadlang upang kamtin ang unang hakbang ng inyong mga pangarap. Tulad ng tema ngayon, kalidad ng edukasyon, patatagin sa gitna ng pandemya. Magkakatulong itong isinasakatuparan ng mga guro,
magulang na nagsisilbing home facilitators upang maihatid ang dekalidad na edukasyon sa ilalim ng bagong normal. Tayong lahat ay kumikilos at nagsasagawa ng mga tungkulin na sa atin ay iniatang upang maihatid sa mga mag-aaral ang mga aralin na dapat ay matutunan nila sa modality na ating napili at di maiiwan sa kabila ng pandemya. Sinisiguro ang kalusugan ng bawat isa tulad ng pagsisiguro ng bawat mag-aaral ay mahahatiran ng edukasyon. Sa mga magulang, salamat po at di kayo bumitiw sa pakikipag-ugnayan sa paaralan at talagang tinarir ninyo ang pagiging isang guro ng inyong mga anak sa inyong tahanan. Congratulations po sa inyo. Sa mga guro, I salute you. Congratulations also for the job very well done. For the school year na punong-puno ng challenges in terms of teaching delivery in the new normal, making of reports, attending webinars, kahit at stake na ang inyong kalusugan. Masiguro lang na ang mga bata o mag-aaral ay may natutunan. Sa mga graduates natin ngayon, nakasasaya sa puso na napagtagumpayan ninyo ang bunga ng inyong pagsisikap. Palakpakan nyo ang inyong mga sarili. Tandaan na di dito nagtatapos ang inyong pagsisikap. Bagkus ay lalong pag-ibayuin sa susunod na level ng pag-aaral. Maging hamon sa inyo ang kinakaharap na pandemya at isa-isip, isa-puso ang layunin o pangarap upang maging matatag at handa sa anumang darating. Di maiaalis sa ating alaala ang naging pagsubok na ito. Ang mahalaga, ito ay nagamit ninyo upang maging matagumpay na makamit ang inyong pangarap sa buhay. Muli, isang maligayang araw ng pagtatapos at sana ay pagpalain kayo ng ating poong may kapal. Maraming salamat po, Ginang Alarca, sa inyong mensahe ng pagbati sa mga batang magsisipagtapos. Ang pagtatapos na ito, katulad noong nakaraang taon, ay malayo sa ating inaasahan, ngunit patuloy na nagsikap ang kawani ng kagawaran ng edukasyon upang maipagpatuloy ang sistema ng edukasyon sa bansa. At upang mas patatagin ang ating mga kalooban, ay atin pong pakinggan, isa-isip at isa-puso ang mensahe ni na Public Schools District Supervisors, Dr. Joel O. Peregrino at Dr. Edgardo L. Aquino. Parent Supervisor, Dr. Emily R. Quintos. CID Chief, Dr. Elpidia B. Bergado. SGOD Chief, Dr. Diana P. Topacio. Schools Division Superintendent, Romel C. Bautista, CESO 5. Ang ating Municipal Mayor, Honorable Voltaire A. Ricafrente. DepEd Region 4A Director, Francis Cesar B. Bringas. At ng DepEd Secretary, Dr. Leonor Magtolis Briones. Mainit na pagbati sa lahat ng mga nagsipagtapos para sa taong panuruan 2020-2021. Hindi madali ang ating pinagdaanan upang maitawid ang isang taong panuruan na punong-puno ng pagsubok at takot dulot ng pandemya. Ating napatunayan na sa pagtutulungan, lahat ng balakid ay kayang lampasan. At ngayon ay narating na natin ang pagtatapos ng isang school year. Isang pagsaludo at pasasalamat sa mga taong naging bahagi ng matagumpay na pagtawid at pagkakamit ng bagong kaalaman ng ating mga mag-aaral. Ang ating mga guro, magulang at namamahala ng paaralan ang naging pundasyon upang magpatuloy ang pag-aaral ng ating mga kabataan. Sa mga batang matagumpay na nakatugon sa mga ipinatutupad ng kagawaran ng edukasyon sa ilalim ng kurikulum na pang-elementarya, congratulations! Gamitin ang inyong mga natutunan sa pagharap sa bagong yugto ng inyong pag-aaral. Patuloy na maging matatag
dahil ang bukas ay walang kasiguraduhan. Ituon ang bawat sandali sa paglikha ng isang makabuluhang pangarap at sikapin na ang pangarap na ito ang maghatid sa isang magandang buhay. Dumating nawa ang sandali na kayo ay muling babalik sa inyong inang paaralan na may pagmamalaki at pasasalamat dahil kayo ay mga ganap na tagumpay sa napiling larangan. Congratulations, Batch 2021! Tanggapin ninyo ang aking taus-pusong pagbati ng isang maligayang araw ng pagtatapos na siya kung handog sa mga mag-aaral, 10 sa mga magulang na tumayong learning facilitator sa panahon ng pandemya. Ito ang ikalawang taon kung saan ang pagtatapos ay natapat sa malaking pagsubok na hatid ng kasalukuyang sitwasyon. Inakala nating lahat na imposibleng magkaroon ng graduation sa ganitong pagkakataon. Ang ibang magulang ay nagpasyang pansamantalang hihinto sa pag-aaral ang kanilang mga anak at hintaying manumbalik ang regular na pasok na walang inaalalang panganib pang kalusugan para sa kanilang mga anak. Ngunit, ang higit na nakararami ay isinulong ang pagkakataon na makapag-aral ang kanilang anak sa amba ng panganib. Naging mainit na usapin sa panahon ng pandemya ay kung papaano maisasagawa ng maayos ang pagpapahatid ng aralin sa mga bata. Pinagtuunan din ng pansin ang iba't ibang platapormang makatutulong ng higit sa pag-aaral. Naging mainit sa mata ang kagawaran ng edukasyon sa mapanuring mata ng pamayanan. Binukol ng puna at batikos ng Kongreso ang ating kagawaran sa napakaraming usapin. Totoo nga na ang pandemya ay nakapagdulot ng karagdagang bigat sa pasanin hindi lamang sa ating mga namumuno sa edukasyon, lalo at higit sa ating mga guro at mag-aaral. Marahil, ang mga alalahanin ito ang nagbigay daan sa kung bakit ang tema ng ating pagtatapos sa taong ito ay kalidad ng edukasyon, patatagin sa gitna ng pandemya. Hindi pa tapos ang ating laban. Patuloy pa rin tayong nakikipagbuno sa panganib na dulot ng pandemya. Patuloy pa rin tayong nag-iisip ng mga kaparaanan upang lalong mapabuti ang pamamaraan sa paghatid ng kaalaman sa ating mga mag-aaral. Tulong-tulong pa rin ang lahat ng nasa akademya sa pagbalangkas ng pulisiya na magiging daan upang lalong higit na mabigyan ng kalidad ang kasalukuyang edukasyon. Ang ating pamahalaan sa kabuuan ay hindi humihinto sa pagpapagal na magbigay ng edukasyong tapat at sapat para sa mga batang Pilipino. Marapat lamang na suklian natin ang adhikain ito ng kagawaran ng edukasyon. Sa pagtutulungan ay makakamit natin ang minimiti nating pangarap na makabuo ng sambayanan ng mag-aaral na handang iharap sa mundo sa iba't ibang larangan. Mga kabataang handang humarap sa hamon ng buhay na pinanday ang kaisipan na maging matalino, may paggalang sa kapwa, pagmamahal sa bansa at takot sa may likha. Magandang araw sa inyong lahat. Mainit na pagbati ang aking nais iparating sa mag-aaral na magsisipagtapos ngayong Hulyo 2021. Napakamakasaysayan ang naging pamamaraan ng inyong pagtatapos sapagkat nahaharap tayo sa pandaigdigang pandemiko. Bahagi na kayo ngayon ng ating kasaysayan na maaari ninyong maikwento sa mga susunod na henerasyon. Hindi hadlang ang nararanasan natin ngayon para mairaos ang seremonyang ito na pinakahihintay ninyong lahat.
Huwag kayong panghinaan ng loob, bagkus maging positibo tayo na ang lahat ng ito ay may mabuting plano ang Diyos at alam niya ang takdang araw kung kailan ito matatapos. Ang kagawaran ng edukasyon ay patuloy na nagsusumikap upang ang kalidad ng edukasyon ay patuloy na maisulong at mabigay sa bawat mag-aaral ang nararapat na kakayahan at kasanayan. Hindi hadlang ang krisis na ating kinakaharap para ipagpatuloy ang dekalidad na edukasyon, serbisyong tapat at sapat para sa lahat. Patuloy kayong mangarap, mag-aral, at abutin ang ambisyon na nais ninyong makamit. Nariyan ang inyong mga guro na sa simula pa lamang ay hindi na kayo iniwan at patuloy na ginagabayan. Ang inyong mga magulang na laging nagmamahal at sumusuporta sa inyong mga pangarap sa buhay. Patuloy ninyong harapin ang mga hamon sa buhay sapagkat ito ang inyong gabay para mas lalo kayong maging matatag. Hangad ko ang inyong tagumpay sa hinaharap. Nananampalataya ako sa Diyos na kayong lahat ay magiging ganap na doktor, guro, inhenyero, arkitekto, pulis, mekaniko, nurse, medtech at iba pa. Tandaan ninyo lagi na sa panahon ngayon, napakahalaga na palagi ang nagdarasal, sumusunod sa magulang at guro. Muli, ang aking taos-pusong pagbati sa araw ng inyong pagtatapos. Binabati ko kayong lahat kasi hanawa kayo ng poong may kapal. Hiraya Manawari. A year ago, most of our Batang Caviteño were thrown into the ocean of tears. They were uncertain on what the future holds for them. But with tenacity and resiliency, the wishes of their hearts were granted. This moment is a manifestation that no matter how big the challenges, those are nothing compared to the power of their dreams. Today is a beginning. Our graduates and learners who will move to the next level deserve a round of applause for a job well done. Studying every day outside the comfort of their classroom is a challenge for them. Despite this, they have reached the finish line. With this achievement, I believe that their parents and home facilitators also deserve a warm salute for serving as the guiding light towards their goal. Sa inyong pagakbang sa bagong antas ng pag-aaral, nawa ay magsilbing inspirasyon sa inyo ang karanasan sa panahon ng pandemya. Marahil, isa sa mga aral na inyo nakuha ay ang halaga ng mga guro sa pagpanday ng inyong karunungan. Naramdaman ninyo ang hirap sa pag-unawa sa mga aralin kung wala sa inyong tabi. Ngunit, alam ko rin na bilang isang mag-aaral, tinuruan kayo ng pandemya kung paano maging masipag, responsible, at may pagpapahalaga sa oras. Baunin ninyo ang mga realisasyong ito bilang kalasog sa pag-abot ng inyong pangarap. With my greetings of congratulations, may each of you also embrace my deepest thanks. As part of your DepEd family, it warms my heart that Batang Caviteño never gave up on their journey. You have proven that in your veins run the blood of a fighter and in your heart their co-believer. With youth like you,
The future is bright for this nation. Carry on and be an inspiration to those who are afraid to dream. Take the step and be the strength to those who are losing their hope. Embrace every opportunity and be a living testament that dreams do come true. Hiraya Manawari, you are the hope of this nation. A warm greetings of congratulations to the star of today's celebration, the movers, completers, and graduates of 2021, and so as to your proud parents, teachers, members of the faculty, and other school staff headed by the school principal of Agustin Abadilla Elementary School. Truly, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, because amidst of the health crisis we are experiencing, we are still alive and existing and gathered here today to celebrate this momentous event in your life. Graduation is an important milestone in your learning journey, a special memorable occasion in your life. And even if we conduct it today in a very unusual way, remember, my dear graduates of batch 2021, you are in the pages of history of our nation because you are having this kind of ceremony during the COVID-19 pandemic. The diploma or certificate that has been given to you is not just a piece of paper, but it symbolizes your performance and accomplishments. So continue to pursue your dream, aim high, achieve more, always give your best in everything you do. Be the pride of your family, school, community, and our country. I still believe that this too shall pass, and everything will fall into place. It might not be back to normal or the way we used to be, but to what we called new normal and next normal. Use the knowledge, skills, and attitude that you gained in facing the challenges brought about by this crisis, not only for your own advantage and for the benefit of your family, but also be a contributor to the progress and development of our country. It's high time that you, my dear learners of 21st century, be the instrument of uplifting the quality of life of our fellow men. Be the agent of change and make a difference. You may think that you are just only an ordinary people, but you can do extraordinary things, especially nowadays that we are in a challenging and difficult time. Be a responsible and law-abiding citizen. Do a little act of kindness and good deeds every day. I believe that your alma mater has developed your 21st century skills to prepare you in life's challenges. These are a set of abilities that you, my dear students, need to enhance in order to succeed in the digital age. The rapid changes in our world require innovation, agility, and synergy. You have to be flexible, to take the initiative and lead when necessary, and to produce something new and useful so you can contribute meaningfully in nation building. Without these skills, you will not be able to successfully participate in the global economy, and you won't be adequately prepared for college and field of work. Your journey doesn't end here. Keep dreaming and make reality. Mabuhay ang mga nagsipagtapos sa taong 2021. Patatagin natin ang kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Sulong edukasyon. Greetings and warmest felicitation on the occasion of your commencement exercises. School year 2020-2021. The delivery of basic education services under the cold new normal is quite challenging.
It enabled all of us to adapt and devise ways to cater the educational needs within the context of our learners and of our local, making it harder than the ones we are used to. Yet, with the inspiration, motivation, cooperation, and concerted efforts of every member of the school community, can say that we succeeded with flying colors in handling and delivering our craft. Fruit is our celebration of the moving ups and graduation ceremonies with the theme strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. I am also honored to say thank you and congratulations to the learners, to your parents who mostly serve as learning facilitators at home, to the volunteer learning support aides, other education stakeholders, and of course our frontliners, the teaching and non-teaching personnel, and the brave school administrators who heed the call to provide the best educational services despite the pandemic. May you never get tired of doing the good and the right things right every time. As I close, let us always be mindful that behind the success that we get is the great architect who not just designed everything, but sees to it that we will be true the challenges that we face. Our Lord. It is but fitting to shout our thanksgiving and dedicate our jubilation to Him for His unceasing provision and love. Sama-sama at tuloy po tayo sa pagbibigay ng serbisyong pang-edukasyong tapat at sapat. Sa lahat na magtatapos sa elementarya at mataas na paaralan at mga pagtataas ng antas sa kinder at paaralang panggitna, isang malugod na pagbati sa mga pamunuan, guro at tauhan ng mga eskwelahan at mga magulang. Binabati ko kayong lahat. Maraming pagbabagong hamon ang ating hinarap taong 2020 hanggang sa kasalukuyan. Gayunpaman, maluwalhating nakakatawid ang bawat isa sa hamong ito, basta sama-samang nagkakaisa sa vision ng pagpapatuloy ng edukasyon ng ating mga kabataan. Inyong lokal na pamahalaan ay tumutugon sa mga pangangailangan ng ating mga pampublikong paaralan. Ating pinapagpatuloy ang mga programang pangnutrisyon at pamamahagi ng mga kagamitang paaralan. Sa kakaibang panahong ito, nariyan ang pagbigay ng makinarya at kagamitan para sa produksyon ng mga modules at pagpapairam ng mga sasakyan para sa naturang pamamahagi sa bawat barangay o kabahayan. Patuloy din ang pagdiriwang ng mga selebrasyong pangkabataan gamit ang mga digital platforms at pagganap ng mga patimpalak sa paggunita ng mga araw ng kabataan, araw ng ina't ama, at pagpapahalaga sa kalikasan at pamayanang kultura. Ang ating pagbibigay ng mga tulong pinansyal para sa edukasyon ay ating pinalawig at binukas para sa lahat ng mga mag-aaral sa lahat ng antas na nais magpatuloy sa pag-aaral. Patuloy din ang ating programang Scholar ng Bayan para sa mga mag-aaral sa kolehiyo o vocational school. Kamakailan lang ay nagkaroon tayo ng pagsusulit para sa mga mag-aaral na papasok sa kolehiyo taong school year 2021-2022. Humigit kumulang ng mga 140 ng mga estudyanteng bagong papasok sa kolehiyo ang nakapasa at mabibiyayaan ng libreng pangmatrikula at iba pang mga allowances. Ating kinikilala at lubos na pinasasalamatan ang ating mga guro at opisyal ng paaralan na handang magandog ng mga karagdagang oras at panahon upang siguraduhin makapasa ang lahat at matulungan ang mga mag-aaral na hirap at may disbentahan. Higit na kailangan ng mga kabataan ang dagdag na pangunawa
at higit pang mga tulong sa mga panahong ito. Kaya naman, ako'y nagbibigay pagpupugay sa lahat, mga guro, magulang, at pamahalaan ng DepEd District of Rosario para sa inyong dedikasyon sa inyong mga tungkulin at kaakibat na pagmamahal sa inyong mga estudyante at anak. Kaya naman aking hinihimo kayong lahat na huwag mag-atubiling makapag-ugnayan at lumapit sa inyong lingkod upang ating mga kabataan ay patuloy nating matulungan. Ang Pangulong Duterte ay naalarma sa pagsusuri ng World Bank na tayang 80% ng mga Pilipinong mag-aaral ay hindi alam ang dapat nilang malaman. Kasama ang DepEd, nangako ang ating gobyerno na pag-aaralan ang pagsusuring ito at kung ito ay may kaakibat na batayan. Ang grupong mga kaguruan ay siya namang nagpahayag ng dismaya dito. Lahat tayo kumikilala sa kakayahan ng ating mga guro sa sampa ng ating mga mag-aaral. Marami tayong mga nagawarang guro at estudyante sa mga iba't ibang larangan at panig ng mundo. Ako ay naniniwalang likas na matalino at masipag ang mga Pilipino. Dito sa bayan ng Salinas, ating pinagpapatuloy ang naituguyod na programa at moto, ang Batang Salinas, angat sa lahat. Sa panibagong hamon dala ng pandemya, ating mas murong bigyang pansin ang pangangalaga sa ating mga mag-aaral. Hindi sapat na karunungan. Gamitin ang ating dapat na ipamahagi. Masigit na importante ang paghubog ng kanilang kaisipan at damdamin tungo sa magagandang asal at pag-uugali. Maraming dalubhasang nagsasabi na mas lamang ang emotional quotient kaysa sa intelligence quotient sa pagtukoy na nagtagumpay ang isang tao. Kaya naman, akmang-akma ang tema ng kagawaran ng edukasyon. Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ating patatagin ang tiwala ng mga mag-aaral sa edukasyon. Ating paigtingin ang pagtutok ng pagbibigay, kalingat, aruga sa ating mga kabataan. Ating palawigin ang ating pangunawa sa kanilang mga kalagayan. Ating mas masusing damhin ang kanilang mga pagkakaiba at pagkilala sa ating mga disadvantaged learners. Ating bigyang respeto ang kanilang mga pananaw at pantay na bigyang pansin ng lahat na mahigit ng pagkalinga sa mas higit na nangangailangan. Sa ganitong banda, ating matutugunan ang hangat ng pamahalaan para sa mataas na antas at dekalidad na edukasyon na may saysay at pakinabang. Sa muli, isang malugod na pagbati at sulong-dunong Salinas. As school year 2020-2021 draws closer to its end, you may look back to the many firsts that took place during this school year. I hope that these unique experiences have taught you meaningful life lessons that you can bring with you wherever destiny leads you in the future. I would like to congratulate you, dear graduates and completers, for finishing your basic education, guided by the Basic Education Learning Continuity Plan that was utilized by the Department of Education and in spite of the numerous unprecedented challenges brought out by the prevailing situation. Despite inevitable threats, a resilient spirit will not allow the pandemic to cripple us and destroy our desire to deliver excellent education. This year's theme is strengthening the quality of education amid COVID-19 pandemic, underscores our aim and reflects our collective efforts to sustain quality basic education that will produce holistic graduates, equipped with lifelong skills, graduates who will help ushers in the brighter future for the Philippines.
Likewise, I would like to congratulate all the teachers and the school heads for your support to the VLCP program of DepEd that education must continue despite restriction on face-to-face conduct of classes in schools. It was very challenging on the part of teachers, but also as challenging on the part of parents to ensure that their children would receive quality education in whatever modality was available and most appropriate. Finally, to all parents and stakeholders who have continuously supported DepEd and all our programs and activities, my grateful appreciation for your unwavering support and commitment to the department. Sa inyo mga giliw kong mag-aaral ng Calabarzon na magsisipagtapos, binabati ko kayo sa inyong matagumpay na pagtatapos. Kayo ang buhay na patunay na kayang magpatuloy ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay! Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are
used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate, and therefore you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug, virtually of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers,
and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our
country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because we are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Maraming salamat po sa inyong mensahe para sa mga batang magsisipagtapos. Hinihiling na tumayo ang lahat ng magsisipagtapos upang parangalan ang ating sintang paaralan, ang paaralang elementarya ng Agustin, Abadilla, sa pamamagitan ng pag-awit ng awit ng magsisipagtapos. Upang ipahayag ang presentasyon ng magsisipagtapos, ay muli po nating hingiin ang presensya ng ating punong guro, Ginang Maria Nonita S. Alarca. At upang pangunahan ang pagpapatunay at pagpapatibay ng magsisipagtapos, ay ating hingiin ang presensya ni Dr. Romel C. Bautista, Schools Division Superintendent. Sa ating tagapamanihala ng mga paaralan sa lalawigan ng Cavite, Dr. Romel C. Bautista, akin po ang karangalang ilahad sa inyo ang mga mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang sa paaralang elementarya ng Agustin, Abadilla, ngayong taong panuruan 2020 hanggang 2021.
Sila po ay may bilang na 109 na mga lalaki at 120 mga babae na may kabuuang 229. Maluwalhati pong natupad ng mga mag-aaral na ito ang mga alituntuning ipinatutupad ng kagawaran ng edukasyon sa ilalim ng kurikulum ng basic education. Kung kaya't aking hiling na sila ay pagtibayin sa hapong ito. Sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng kagawaran ng edukasyon bilang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lalawigan ng Cavite at sa bisa ng pagpapakilala ng inyong punong guro at pagpapatunay ng inyong tagapasitpan kurok na kasiyasiyang natugunan ng mga mag-aaral ang kinakailangan para sa pagtatapos o pag-angat ng antas para sa kurikulum ng basic education sa harap ng ating mga panahuhing sumasaksi sa ating palatuntunan ngayon, mga guro, mag-aaral, magulang at mga stakeholders natin, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Binabati ko kayong lahat. Maraming salamat po, Dr. Romel C. Bautista, Schools Division Superintendent. At palakpakan po natin ang mga batang nagsipagtapos. Ito na ang sandaling pinakahihintay ng lahat, lalo na ng mga magulang at ng mga batang nagsipagtapos, ang pagtanggap ng diploma na magsisilbing katibayan ng kanilang pagtatiyaga at pagsusumikap sa loob ng 7 taong pag-aaral. Baitang 6 Rizal, Gurong Tagapayo, Ginang Angeline C. Cruz. Barcelon, Brian B. Claros, Archie D. De Asis, Ronnie Jed A. Garcia, CJ P. Hemarino, Christian Ray M. Gomez, Ice, Leonard M. La Chica, Melvin S. Medino, Jean Paul E. Pakat, Anli Nile L. Pereira, Ronaldino Yuri C. Perlas, Jenas S. Prudente, Paulo Ace. Ramirez, John Wilson M. Vecina, Edwin V. Abadilla, Eliza May N. Bones, Shaira Jean S. Jonicio, Liza May C. Gavara, Ronalyn M. Holaska, Mirelyn May F. Hunat, Arya Noel R. Ikabandi, Princess Jane L. Hesoro, Micaela Jane M. Labad-Labad, Roan D. Letran, Jamia Isabella E. Yarena, Kale Angela L. Madriaga, Jana May E. Profeta, Aini C. Himanyo, Crisel Ann T. Rojano, Chloe V. At Sanchez, Giselle May A. Binabati ko kayo, Baitang 6 Rizal. Baitang 6 Aguinaldo, Gurong Tagapayo, Ginang Irene M. Haso. Acebu, Frezel, John B. Alonso, Jerry Jr. N. Encarnacion Rosdel Jr. S. Jimenez, Sean Kirby B. Labad-Labad, Al Patrick L. Lamoste, Daniel John T. Lumboan, Jerry G. Marasigan, Lucky Chris A. Montano, Justin J. B. Nanyola, Clarence B. Pugay, Nevin Netanel M. Ranario, Christian J. R. Salvador, Elmerson S. Villanueva, Kaiser R. Argulia, Alia Colin M. Balane, Kate Winslet M. Berlon,
Sakea Franz G. Bonita Jacqueline L. Bustilio Jenny Babe L. Capistrano Joanna Marines B. Carvalho Syville Ann. Caudilla Jelvina N. Dandan Gigi Yuri A. Javier Lea D. Loren Reynalyn S. Radan Rowie A. Tolda Jacen May N. Vargas Alizon Jiwen at Lizorde Jana Marie. Binabati ko kayo, Grade 6 Aguinaldo. Baitang 6 Bonifacio, Gurong Tagapayo, Ginang Diana L. Nisorada. Angkon, Jerome T. Beracho, Argel David A. Bermudo, Hyson V. Bustilio, James Gabriel L. Katihanan, Adrian D. De la Peña, John D. Fajardo, Vince Simon. Gabriel Alexis John A. Mensidor Antonio C. Montano Christian J.B. Navarro J.R. Tazarte Niels Zander. Teves Riley S. Villena Antonio Jr. B. Capiña Princess Alia R. Cruz Princess Joanne. Cuesta Maria Nicole G. Darantinao CJ A. Darantinao Krisha Alia Franzine P. De Leon Alexandra C. De la Rama Marinela A. Lagsamana Sen B. Lorenzo Irish Kane N. Mayor Marinela Joanna M. Mirabueno Maria Cristina N. Montero Princess Sofia. Ocan Geraldine B. Pagunuran Trisha Joyce E. Saraga Jaylin L. At Talan Nicole S. Binabati ko kayo, Baitang 6 Bonifacio. Baitang 6 Mabini. Gurong Tagapayo, Ginoong Marilito B. Dumao. Abagatnan Razel Jr. A. Abanes Joshua. Aquino Ralph Riley T. Azuela Dan Dave M. Famor Robert Russell C. Garcia Prince Nathan P. Grahido John Paul R. Moreno Chris Paul John R. Panes Mark Raylan D. Rana Kurt Nielsen O. Rodriguez Ray Brando G. Sarmiento John Leonard F. Villanueva Charlie John L. Alcantara Amethyst Aubrey F. Alminar Antita P. Antonio Zairil Nicole S. Benaldo Clarice L. Kaisip Syra May L. Carmen Yana Miel B. Deimos Daniza T. Dumduma Alexa Celestine F. Garcia Precious Lara C. Garcia Rose Jane A. Mabini Shane C. Lisorada Princess Angel G. Sasel Rita May C. Tupas Rian Jade L. At Waniwan Justin C. Binabati ko kayo, Baitang 6 Mabini. Baitang 6 Del Pilar. Gurong Tagapayo,
Ginang Ednaline A. Ramos, Antonio Dexter E. Belleza Dave Kurt N. Buenavista Aldrin John M. Cavite Renson A. De Vega Sean Lee L. Idanan Mike V. Hasmin Axel Moiri V. Legaspi Kian Kyle C. Martinez Rod Cyrus O. Medino Allen J.D. Mendoza Kenneth P. Pacanya Raymar Salcedo Jaser S. Tupas Ron Mark O. Villena Patrick B. Adrales Ria Nicole C. Arante Aubrey J. Beliera Shay Ann. Brito Maxine. Caudilia Daniela J. Jano Casey B. Esperancilia Mary Joy D. Espineda Paulina Marie B. Famor Evelyn C. Laracas Lea May C. Liwanag Ashley A. Rivares Kathleen A. At Sarabia Kyra Ernestine B. Binabati ko kayo, Grade 6 Del Pilar. Baitang 6 silang, Gurong Tagapayo, Ginoong Samuel A. Bantilan, Alonzo Jonas N. Antwerpia Adrian N. Babasa John Zel D. Babasa Justin A. Cardona Evan V. Caralipio Kenji C. Enova Carl Vincent M. Laksamana Van Howard C. Montero Mark Q. Nacor Arcangel P. Hidosoy John Rogel M. Sarabia Prince Irvin G. Villanueva Kim Rowie A. Arante PB K. P. Burbo Erica Joy G. Kaili Annalyn E. Convento Ruby Rose H. De Leon Chloe Cassandra N. Ekarma Chana Q. Figueroa Trisha Jane A. Heli Girly Ann M. Niala Leira Miel M. Orbita Jinky G. Pacanya Robilin P. Pascual Jerry Jade C. Perlas Krisha May M. Prietos Jasmine T. At Selyoga Blaze Camille A. Binabati ko kayo, grade 6 sila. Bayitang 6 Jacinto, Gurong Tagapayo, Ginoong Aldrin Errol E. Beltran, Beliera Errol Q. Calyao Patrick G. Candelario Arson Q. Garcia Jeremy A. Legaspi St. Nicholas C. Moran Joseph Christian O. Nepomuceno Lance Edrey A. Oshel Lawrence B. Orendain Kylie Jersey B. Padilla Jake M. Pasaraba Lance Harvey V. Sevilla Winmar F. Ursal Martin James A. Abeliada Hisha Ira O. Bandis Jessa L. Cuevas Rian Kylie B. De La Rosa CJ Angela. Di Matera Angela D. Escalo Jorelyn D. Gan Jesslyn R. Garcia Sherilyn G. Hiron
Hannah D. Mendoza, Rian Miel N. Perez, Irene G. Perez, Samantha Jane P. Robles, Leia Irish A. Sol, April Grace B. Vecina, Audrey Camille G. At Villanueva, Daphne Jane S. Binabati ko kayo, Daitang Anim Jacinto. Daitang Anim Dagohoy, Gurong Tagapayo, Ginang Nilda S. Convento. Alphabete, Roland James T. Arinal, Mark Francis N. Celeridad, Clark S. Condol, Raymark N. Fajardo, Mark Gerald R. Garcera, John Vince A. Laure, Justin Clark D. Masayes, Troy M. Oriol, John Jobert V. Rodriguez, Riniel M. Santos, John Mark P. Sumbeling, Aljon D. Vibar, Alan Jr. G. Aquino, Princess Joy A. Berbo, April May G. Berin, Angel May M. Kabar, Maria Christine Jean P. Kaisip, Rihanna H. Dadulia, Charmaine S. Dichosa, Realin C. Garcia, Priscilla C. Lovero, Shine M. Morga, Christine Marie A. Morga, Mariah Margaret D. Petrache, Kyle Audrey O. Riel, Hannah Isha G. At Sevilla Princess Lynn A. Binabati ko kayo, Daitang Anim Dagohoy. Muli, binabati po natin ang lahat ng mga batang nagsipagtapos. Palakpakan po natin sila. Tunay na isang malaking kasiyahan sa isang magulang na makita ang bunga ng pagsusumikap ng kanilang mga anak. Pagsusumikap na makamit ang karangalan sa kabila ng ating kinahaharap sa kasalukuyan. Kung kaya sa punto pong ito, ay ating bigyan ng parangal at pagkilala ang mga batang nagkamit ng karangalang pang-akademiko. Abeliada, Kisha, Ira O. Antonino, Zairel Nicole S. Belera, Shay Ann. Benaldo, Clarice L. Katihanan, Adrian B. Convento, Ruby Rose H. Cruz, Princess Joanne. Dichosa, Realin C. Letran, Jamia Isabella E. Medino, John Paul E. Pascual, Jaireen Jade C. Perez, Samantha Jane P. Pugay, Nevin, Netanel M. Riel, Hannah Kisha G. Robles, Leia Iris A. Vargas, Alizon Jewel. At Vecina Edwin V. Hinihiling na tumayo ang lahat ng nagsipagtapos para sa panunumpa ng nagsipagtapos na pangungunahan ni John Paul E. Medino, batang nagkamit ng karangalan. Itaas po natin ang ating kanang kamay at sabay-sabay bigkasin ang panunumpa ng katapatan para sa mga nagsipagtapos. Bilang isang nagtapos, hawak ko ang katibayan at nangangakong hindi ito magkakamit pinsala sa aking mga kamay. Ito ang katuparan ng lahat ng aking mga pangarap, pagsisikap sa loob ng 6 na taon na aking inilagi sa paaralang elementarya ng Agustin, Abadilla. Ano man ang aking gagawin at saan man ako patutungo, buong katapatan kong ipagmamalaki sa abot ng aking makakaya
ang mga aral na natamo mula sa mabuti at matyatsyagang mga guro. Hindi ko bibiguin ang kanilang adikain na ako'y magiging isang kuwarang mamayan ng aking pamayanan at bansa at malaking bahagi ng Pilipinas 2021. Kasiyan nawa ako ng may kapal. Maraming salamat, John Paul E. Medino. Ang mga bagong guro, mga nagsikap na maturuan ang mag-aaral sa kabila ng kanilang kahinaan at kakulangan. Marapat nating bigyan ng pagkilala at parangal ang ating mga home learning facilitators. Kay buti ng Panginoon, ang tulad ko'y binigyan niya ng buhay na puno ng kulay. Wala na akong mahihiling dahil sa handog niyang walang katulad na mga magulang. Kapag ako'y nalulambay, handa akong kalingain. Kapag ako'y nagkukulang, unawa ang laan sa'kin. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pasinta. Tulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Purihin ang Panginoon sa buhay ng aking mga magulang. Di siya nagkulang. Dahil sa kanilang buhay, ang aral ni Jesus ay natutunan. Ipinamuhay. Kaya't sa aking pagtanda, ang aral ay dala-dala. Ang bilin ni ama't ina, sa puso'y iukit nga. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pasinta. Katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta. Katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Kay buti ng Panginoon, ang tulad ko'y binigyan niya ng buhay na puno ng kulay. Wala na akong mahihiling dahil sa handog niyang walang katulad na mga magulang. Kapag ako'y nalulambay, handa akong kalingain. Kapag ako'y nagkukulang, unawa ang laan sa'kin. Salamat
Hinihiling po na tumayo ang lahat at ating palakpakan ang ating mga home learning facilitators. Salamat po sa inyong pagtitiis at pagtatiyaga sa pagtuturo sa ating mga mag-aaral. Sa bawat pagtatapos ay ang bagong simula. Ngunit babaunin natin sa ating mga puso at isipan ang alaalang ating iiwan sa paaralang elementaryang Agustin, Abadilla. Bago po tuluyang magtapos ang ating programa, ay lubos po naming pinasasalamatan unang-una ang Panginoong may likha para sa kalakasan ng katawan at isipan na kanyang pinagkaloob sa atin para sa buong taong ito. Salamat po sa mga teaching and non-teaching personnel ng AAES sa pangunguna ng aming punong guro, Ma'am Nonet S. Alarca. Salamat din po sa overall chairman ng ating graduation, ang amin pong chairman, Ginang Irene M. Haso, at sa lahat ng grade 6 teachers, kasama po ang mga parent officers para sa pagtatapos na ito. Salamat din po kay Ginoong Marilito B. Dumaop, SDRRMO Focal Person, para sa buong taong pag-aasikaso sa distribution at retrievals ng mga module. Salamat din po sa San Juan Parish Church para sa live coverage ng ating virtual graduation sa pangunguna po ng Social Communications Ministry at Reverendo Padre Jefferson D. Serrano. Muli, ito po ang inyong lingkod, Ginoong Aldrin Errol Beltran. Salamat po sa inyong pakikiisa at magandang araw po sa inyong lahat.